Blungan pa tayo, bakit tayo doon sa China, hihingi sila ng kapalit. Wala naman libre sa China. I mean, whoever thinks we Chinese talk nice to them, we'll get everything, they don't know what they're talking about. Well, uh, ako, ako naman, ano? uh, just to be fair to this uh, Marcos administration, remember, nung six years ni Duterte, he a away the investors from EU US lahat ano because of the human rights uh, violations talagang nag-shut off uh, yung ano natin foreign direct investments now under the new administration inobserbahan nila eh ano ba to is this the continuation of the Duterte administration Nung nakikita nilang, uy, medyo okay medyo ano na so last year they decided uh, na tipong I think it's safe now. Kumbaga, it's a green light. Ngayon pa lang nila sinasabi yung pwede kayong pumasok. Yung mga ano nila, mga ambassadors nila dito, economic uh, counselors, nakikita nila na medyo okay na yung Pilipinas. Ano lang, uh, last year lang, probably the second half of last year. Kaya doon pa lang nila hinihikayat, no? Doon pa lang sila nagsend ng positive signals sa ating uh, ano Uh, sa kanilang mga negosyante. But then, ito nga, ano, inaantay pa rin nila. Uh, tapos isa pang signal yung kay Senator Laila de di ba? Tapos itong uh, potential itong ICC. This, ano to, this would be parang enticements for investors to come in. Pero mga ano yan, a few years down the road pa malalasap ng Pilipino yan. Yeah, you have to really regain their trust and confidence. And I think this is very important. The the Duterte legacy we keep on forgetting. I mean, I had a EU person coming to me, um, saying he was very shocked. Now one day, up nila yung people in finance hindi ko nam sa minsino pero may malalaking doubt nung panon ni digong and sabi na balak ayjan ang naman yung China eh. and and they were like shocked like how naive you are. Like, saan yung investment ng China? Puro pledge lang, di ba? Pledge drop. And, and, and what, anong klaseng matinong bansa mag-isip na doon lang tayo sa isang bansa? Di ba? You will have no leverage, right? Um, so, yeah. maraming na shock, including Europeans, with the amount of naivety and aggressive, I'll be honest, stupidity of some of the supposedly smart officials ng panahon ni Digo. And they come to me and say, Richard, anong, at sino to mga takala namin, mga technocrats, mga ito. So, eh, ewan ko dyan may in Department of Finance ka binabash pa nga ako dati, may mga press release pa sila. Like, that's, it was that bad during Digong na even the sound of the technocratic people were playing politics talaga and DDS propaganda nonsense. Now, Senator so Diaz... Yes. I, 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 forgot to to mention this. You ano. um, early on, this secret deal. Bakit ganun lopsided? Diba? Bakit bigay ng bigay si Duterte? Ang reason is I compromised siya. Okay, nagbigay sa kanya uh, during the campaign. Tapos ito ang daming mga mga big ticket projects na kumikita sila. That's why they have to uh, yan 'yung pagreciprocate nila. Kasi kumikita sila eh. Compromised masyado 'yang 'yung department officials na sinasabi mo na 'yan. Uh, I may have an idea who you are referring to, pero kasama yan doon sa sindikato nila na nagpasok nung uh, China Telco, no? Na talagang binigay nila. Uh, they twisted the arms of uh, local uh, businessmen just to um, provide what the China Telco uh, needed. So nakuha nila pati franchise, pati yung access sa mga bases lahat-lahat. Yun yun. Yun ang reason kung bakit uh, ano uh, compromised yung kanilang foreign policy is because kumita sila ng malaki. Very good point. I mean, I would say even to be nice, I think the whole shadow of Chinese investment is ba Yung tapang nila kasi hindi, sayang, baka may investment. But of course, you're implying maybe it's not just that. Maybe it's a bit yeah. more than that. But uh, to be fair to Neda Secretary Pernia, no? I think one reason he resigned, no? Wala masyadong mga kabinat sa kanya. I think it's because hindi talaga siya natutuwa sa mga ano eh, takbo ng mga bagay-bagay sa ilan ng Duterte administration. Quiet pa rin si Pernia. Um, I think he has a story to tell. Hopefully one day, di ba, malaman natin. Kasi alam niya yung mga kalokohan ng China, eh. Yung mga investments. Mm -hmm. Kasi from what I understand, ang dami mga pledges and then papunta yung Neda natin sa Beijing, wala palay, hanggang na boka-boka lang so you, you wonder ano ba yung enticement talaga ng china is it really big ticket investments or well something else but um before going there i want to talk about Sarah duterte because uh, no comment why would the vice president of the republic who has everything to say about afghan refugees coming in about conflict in gaza and israel about i don't know she she has statement on everything except pag binubuli tayo ng China sa West Philippine Sea, tapos pumasok pa si Pulong sa usapan, what's going on there, Senator Silianes? Well, doon you know, mo makikita, we, we don't need to be rocket scientists to figure out kung nasaan yung puso ni Sara Duterte. Ayaw niyang, di ba, if you don't want to compromise yourself, di ba, di, might as well not say anything. Kasi if she says something positive for China, ibabasa, siya, di ba? kung sabihin naman niya magsabi naman siya ng negative about China eh compromised na rin sila eh di ba so ando do na yung kanilang loyalty and commitment so ang gawin na lang mag no comment ka na lang and try to oh, ano parang and hope that uh, this issue will blow away or ma, -ma redirect your attention to other people pero hanggang kailan siya magtatago sa ganyan 'di ba? Uh, 'Yun ang problema. And sana makita naman ng no, mga kababayan natin na uh, ano talaga, na compromise sila as a family, 'no? Pro China na sila talaga. yon. Uh, 'Yun. Well, may sinabi si Pulong na don't demonize China. sa so, hmm, interesting yung mga parang China pang victim. Kawawa naman ang China, dinidemonize natin. Wala naman silang ginagawa eh. Binibigyan tayo ng libreng ano, eh, ligo, di ba? So, I mean, I just find... Siguro naman, siguro, okay, ganito, I'll ask you point blank. Do you think China made a bad investment? <laughs> well, uh, well, masasabi mo good investment kasi six years, they had a, grand time dito sa Pilipinas. Di ba? Nagkamali sila in assuming uh, na si President Marcos will be as the same as Duterte. In fact, pati yung mga pink, ang assumption is the same eh? Kaya nga sabi ko, tega, uh, gamali tayo dito. We need to to accept the fact na si President Marcos is different from from Duterte and that is a good thing, di ba? So, uh, siguro yung yun nga, kung investment nilang nila, nila na pakinabangan nila for six years, now they don't have any other choice. They still believe that Sara Duterte can be president in any uh, situation na uh, maausi si president marcos or sa 2028 bobombahan nila yan bo bubuhusan nila ng pondo and uh, ipapanalo nila through that kumpara uh, they they will have to keep on hoping that uh, their their investments eventually would be recouped di ba yeah, speaking of uh, libreng paligo at mabango at guapo at presko The tulfo's are doing very well, Duba So I'm going to confirm that at least two surveys are showing Rafi Tulfo is now the front runner. Although it's quite close in the polls, Asia One because of the Mindanao numbers, seventy plus are just with Sara. Hontilang's support kay Rafi so far. So maybe that opens up conversation about sinung dapat VP niya down the road. Um. But uh, don't survey, For instance, we had uh, Professor Ranjit right uh, the other day here on our show uh, when we talk about when Pinasok si Ben Tulfo number four si Ben, si still at number one. the went down. Like this is crazy levels. I mean, of course, Duterte's are not doing too bad in the surveys. Sara is still statistically tied for first or at least second in surveys. Polong and Bastar within range. Tigong is still top five. So I'm not saying Laos ma Duterte, but clearly the Tulfos are the new force here. Am um, ikaw bilang isang uh, machong lalaki